Ayan, dito yung water. So, pag pinindot mo gano'n, may water. Ano itong mga to? Baka naman mga expired na Siyempre. Ano ulit to? Wait, trap! Lagyan natin lettuce. Tanggalin ko yung dulo, yung tangkay. Hello na you Minions! So for today's vlog, ay mag-refraid tayo dahil andito ako sa loob ng bahay ng friend ko na si Mark Ann Ogalesco. Pero wala pa siya ngayon dito, so hindi niya alam na i-refraid na natin siya. So ito guys, yung ref nila. Ayan, o diba, malaki, kaya gusto ko talagang i-refraid tong ref nila dito. So habang wala pa si Mark Ann guys, ayan, tignan muna natin yung labas ng ref ni Mark Ann. At meron pa siyang paganito. Hindi ko to alam kung anong nakasulat dito, kaya mamaya papa-explain natin sa kanya kung ano to. So itong ref niya, Samsung brand. Hindi siya mahilig maglagay ng mga magnet. Ito lang yung magnet niya. Bukasan ng beer or can or whatsoever. Tapos, ayan, meron lang siyang sulat dito sa ref. Dito pwede kumuha ng water or cube or crushed ice. Meron pa ganito yung kanyang ref. Speaking! Hi guys! Ayan, so, nag-perfume muna ako kasi baka maamoy niyo ako. Kaya pala nawala ka ha. Okay, I-refraid na dapat kita eh. So, Marky, ayan, nakita ko kasi to. Ito. Ano ba yan? Paki-explain naman sa amin. Ayan, so dua means dasal yan. After adan, so every time nagbabang, kunyari may 5 times prayer mga Muslim, di ba? So nagbabang yan. Tinatawag ka na, magdadasal na. Yun yung adan. Oh. So, ito yung sasabihin mo bago, pagkatapos nung bang. So, kung tatanungin niyo ako kung ano ibig sabihin nito, hindi ko alam. Actually guys, yung CR nila meron din ganito. So, ganun din. Kami sa pinto, bago. Paano yun? Bago pumasok ka CR, dadasal ka muna? Oo, kahit ihi ka na. Yung nakaganon ka tayo sa dati. Seryoso ba? Charot lang, ano ka ba? Kung kaya mo lang sabihin. Lalo dito, hunuho ka. Charot lang. Diba? Dadasal ka muna bago ka kumuha ng tubig. Anyways, dali. Ikaw na magbukas. Baka sabihin mo. Ayan, so meron nangingialam siyang ako dito. 1, 2, 3, 4 na pinto. Okay. So kung saan gusto mong pumasok, wala namang problema. Papasok talaga ng init. Tapos, ayan, dito yung water. So pag Yes, pinindot yun mo nga yung gano'n, pinakita ko may kanina. water. So pwede rin cube ice. And Pwede din crush. ice. So, Nagagamit mo naman yan. oo naman, syempre. Tsaka pwede ditong, yung kunyari may video call, i-connect mo dito yung cellphone. Hello? Hello? Gully boy pa naman ako, maniniwala Ayan, na tuloy dapat namatay. ako. Uy guys, pero ito pagpasensyahan nyo na kung alaman nito. Junk shop kasi kami, so ayan, wala naman yung rep namin, puro nakakadiri. Ang dami ko ulam. Dito muna tayo sa right side. Yan. Ano tong mga to? Baka naman mga expired na Siyempre. to. Makita pa natin may expired. Wait, diba? So ito, ang tawag sa Ayan, vlog mo na minced ito. garlic. Ang tawag sa vlog mo na ito, anong tawag na to? Whole ref? Chuchu? Hindi, With ano cleaning to? kineme. Ang tawag dito, nakalimutan ko tuloy kung anong tawag dito sa ginagawa ko. Refraid! Yun, ref raid with cleaning. Refraid! 2018? Di pa ba diba? expired to? Hindi pa yan expired. 2021 eh. Hindi pa yun. Wala na nga laman eh. Hindi. Saan Ay, oo makikita? nga, sarado nga eh. Lagi 2018. Pwede expired ba? na Pwede yan. pa yan gamitin. 2018, 2021 na ngayon. Diba? Kaya nga sabi sa'yo, bakit mo na naisip tong kalokohan na Okay nga, itong refraid na to para Oh. malaman mo dapat ang itapon mo, no? Manipis. Pinky. Sino yun? Si Pinky. Hindi mo kilala si Pinky. Sino yun? Yung friend natin. Okay, friend. Wala ka palang friend. Anyway, sa kanya yung gumito yun. Ayan. Dito, si YS. May ganun pa ako, di ko pa nabubuksan. Diba, din. friend Parehas natin to. tayo, hindi pa natin nabubuksan, no? Pero nasa ref na agad. March. Ako wala sa ref eh. Ayan, wala mga keme-keme, chuchu. Ay, hindi pala, may maganda pala tong ano. Teka lang, hindi pa tayo tako. Ulitin mo. May magano yan. So, meron siya ditong pinipress sa ilalim. Ang taray. Up, So, up, pag gusto mo yun. Oh. Tapos pag-order ka, 1 cheeseburger. Ganun pala yun. Uy, alam niyo ba to kung ano to? Kasi naman ako isang ganun agad eh, no? Ito yung siwak na tinatawag. Ano to? Bakit merong walang laman na ano? Hindi, to? ano yan? Parang branch siya ng science. Huh? Branch ng puno. Hindi parang, branch talaga siya ng puno, tapos kinakaskas yan sa ipin. Totoo ba? Paano gawin mo? Ganun. Sa Muslim. Ginagawa niyo yan? Di ba Para meron? saan?
pampatibay ng ipin. Tsaka suna Totoo daw. ba? Suna. Totoo? Oo nga. Hindi ko kasi alam kung ine-etches mo ako. Totoo yan yan. talaga Oo, eh. Totoo yan, totoo yan. Yung isa dito kay June, yung isa kay Gabi, yung ako sa akin nandun. Pag gusto mo lang ha. Tapos Mayo, Sriracha. Mahilig ako si Racha. Anong brand mo? Ay, hindi ito yung brand ko. Oo, tapos Bear Brand yan. Tapos yan, Master. Try mo yung try mo yung Huy Fong na Sriracha sa SNR na Paki-spell. bibili. Huy Fong, H-U-Y. Awareness check. Kabisado ko na yon, pero Oo. masarap kasi yon. Ayan, tapos mga kung ano-anong dressing. Ito, ano to? Pati. Oo nga, may Pagka ganito binaril ka. kami. Pati. Saan mo nabili to? Bigay to ni Kat Torres. Parang alam ko saan na nabili to, parehas kami. Baka friend natin. Baka nga, friend. Hindi kalabaw? natin. hindi. Meron ka pa hindi bukas sa QPie. Paano i-pronounce? QPie o QP? QPie. Ha? QPie? Paano i-pronounce? Alam mo, sobrang hilig ko din sa ganyang dressing, pero hindi ko alam Yung totoo paano ba? i-pronounce. Oy, keep hard. QPie? Ano? Keep way. QPie? Ang pagka-pronounce ko dati, QPie. Keep way to, di ba? Oh, QP. Oh, okay. Hindi ko Keep talaga way nga. alam. Anyways, Hindi ko rin alam. moving on. Moving on. Tapos na. Yun ang pala lang. Ayan, tapos mga Ayan. iba pang hot sauce ulit. So, dito sa right side, puro mga sauce, dressing, ayan. Sauce Mario Dito Joseph. muna mga nilalagay mga sauce. Oo. Dito sa gitna, mga leftover food. Tulad ng leftover namin na seafood boil sa mukbang. Ayan, check nyo kapag di nyo pa napapanood. Ano to? Tubig. Ang social naman ng tubig nyo. farm. Totoo ba? Oo nga. Kasi kami, iniinom ko lang namin tubig, tap water eh. Wow. Na-joke lang. Hindi, yung mineral lang nasa, yung parang binibili, di ba, sa labas, yung parang nasa gripo lang, ganon. Pero sa kanila, guys, ayan. Baliwag Ang taray, naka Pinky's Ano ka ba? Farm. Panis na rin yan. Napapanis ba ang water? May laway lang. O, tapos saka bulok na ano. Ano bang yan? tawag dito? Plum. Oh, social lang. Magulo ba? Mas magulo ata yung sa amin. Okay, dito sa ilalim. Ayan. Dito naman yung mga, uy, ang daming chocolate. Queso de bola na 3 years ago. Charot lang. Chocolate, saka nito. Ito, yung meron pang KitKat dito. Kuha tayo Orange ng isa. flavor yan. Kuha tayo ng isa, Okay, tara na guys. Tara na. Oy, ayan. Jonas! Tara na, uwi na tayo, Jonas. Nag-take out lang talaga ako. Chocolate lang talaga yung pinuna pala nila. Ayan, mga Ito? yung... Ano to? Yan yung halal na chicken, ano. Halal? Oo, mga halal yan, oh. Napunta na tayo dito sa pantry nila. Mga halal. Ayan siya. Puro halal talaga. Para siyang spam. Ang dami, diba? Meatloaf! Yun, ito. Ganyan. Galing Malaysia. So, kinukuha namin from Malaysia. Kinukuha lang. Yung halal kasi, halal. Halal. Yung halal kasi. Parang ano siya, at talagang malinis siya. I mean, hindi. Kasi pag sinabing halal, bago katayin yung meat, nagdadasal muna, dinadasal. Yan, sabi. Okay, moving on. Dito tayo sa kabila. Ano nandito? Ayan, so, suppository. Ha? Totoo naman eh. Hindi sa ano to Hindi, Ano yung yan? mga may gamot. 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 Mga gamot. Okay. Tapos crab paste. Ayan, tapos kung ano nung keme lang. Siyempre. Wala kang mga skincare dyan kasi iba di ba naglalagay sa ref? ng Wala skincare? dito. Nandun sa isang ref. Doon Pero sa tinanggal loob. na. So, nasarado na natin. So, itong next, vegetable chuchu kinemeru. Ayan. So, dati, nalagyan na to ng bottled water. Oh. Kaso, parang mas gusto ko, para ma-fresh pa rin yung mga vegetable. So, nilagay namin dito. Pero balak ko ilagay sa bahay. Okay rin pala. Okay din pala yung ganitong malaki no, pag madami kayo, no? Oo. Kayo rin naman eh. Konti. Meron kaming chest freezer. Yaman. Puro frozen kasi. Lagi yung naka straight body. Alin Yung sa? chest freezer niya. Ewan? Ewan, Marky? Ayan. Ewan? So, anong dumi ng ref ko? So, ito na. Last. Ay, so... Ay, grabe. Napakadami naman laman. Pati fishball meron. Oo. Pero kasi Pwede may naman tatak pala na dito halal. magmukbang eh. Ayan, may mga halal. So, Malaysia rin galing yan. Chicken strips, wala naman Talaga kahit mga ganito, mga halal. Oo. Beef pepperoni. Meron mga nabibili Tapos, talaga. magbala ko kasi mag-juicing. So, nilagay ko muna dito. Ayan. So, pang 3 Balak days. pa lang. Balak pa lang. So, 3 days juicing yan. Ayan. Kailan mo sisimulan? Yan. Tapos, hash brown. Kailan mo sisimulan? Wala. Di ba? Hindi ko sinasagot. So, dead mo lang. Hi, Jonas. Look, Oh, oh. may, ayan. Tocino, halal. Chicken.
Tapos may tatak na halal. Hindi ka na talaga nagpo-pork eh. Wala nang pork. Ayan. Tapos Ano mga chicken nuggets na halal Ang dami Malaysian. yung stock. Pang ilang buwan to? Ay, ano lang. Ha? Wala. Isang buwan? Isang Hindi linggo? naman. Grabe. Mga 1 week. Tapos mga chicken na halal Ubus lahat na yan. to, Ha? tapos ano ulit? Oo. Ang lakas naman. Hindi kasi may bisita minsan so nagpa. Okay. So guys, dito na tayo kakain every week ha. Dito tayo magmumukbang calamari kasi ang dami laman eh. Okay guys, so dito sa ref raid na to, hindi lang tayo mag-ref raid. So meron tayong ilalagay na twist. At yung twist, so kung ano laman ng ref ni Markan. Actually ngayon ko lang tong gagawin tong ref raid with a twist. So ang gagawin natin, kung ano laman ng ref ni Markan, kukuha lang ako doon ng mga ingredients tapos try ko siyang gawan ng isang dish. So ito yung mga nakuha ko dahil sobrang daming laman naman ng ref ni Markan, 'di ba? Meron talaga tayong mabubuong isang dish. So ito yung mga ingredients. Meron akong kinuha talaga, no? Meron tayong wrap, whole wheat wrap. Tapos meron tayong mayonnaise, ayan, sriracha, lagay rin tayo carrot, and yung lettuce, and kumuha rin ako ng chicken, nandun. Dahil frozen ang chicken, kailangan natin siyang ito. Anyways, ang gagawin ko, ano pa nga ba? The chicken wrap, chicken veg wrap. Sobrang daling-dali lang, di ba? Dahil nakakita ko ng whole wheat wrap kay Marky, and healthy, di ba? Para healthy tayo ngayon. Healthy ang dinner natin ngayon. So, itong gagawin natin. Whole wheat chicken and veg wrap. So, pinapakuluan ko na guys yung chicken. Chicken leg to, by the way. Wala kasi marka na chicken breast, kaya chicken leg. Pero ang gagawin natin dito, pagkaluto, himayin lang natin siya. Then, ito yung carrot. Hiniwa ko siya ng julienne. Rosemary to, no? Ayan, Rosemary. Rosemary. Ayun pa ng rosemary. Basta yan, meron herbs dito. So, lagay rin tayo dito sa pinapakuluan nating chicken. Talagang rosemary perfect for chicken, right? Or Oh, right. right. Okay guys, habang inaantay natin yung chicken, and gawa na tayo ng ano natin, sauce natin. Lagay tayo ng sriracha. Ay, ayaw lumabas ng sriracha. Ayan, tinanggal ko na yung takip. galit ka ba? Ayaw pa rin. Ayan. Ang bango ng sriracha. Pero try mo yung Huy Fong brand, masarap. Huy Fong? Hindi ako di-sponsor doon, pero yun talaga yung pinaka-favorite kong sriracha. Hindi ba to Japanese mayo? Jap yata yun eh. Ay, hindi. Sa no brand. No brand? Oh. So, ang ginagawa natin ngayon guys, sriracha mayo. O, di ba? Sriracha tsaka mayo equals sriracha mayo. Sobrang simple lang. So, mix lang natin siya guys. So, ito ilalagay natin sa chicken wrap. Okay guys, ayan. So, minicrowave lang namin ng saglit tong ano. Ano to? Wrap. Wheat wraps. Wheat wrap. Sige, gawin mo yan ha. Pag sasabihin kayo wheat wrap ha. Basta may wrap. Ano ulit to? Wheat wrap. Okay, so simulan na natin to. So, ayan, meron na tayo. And yung chicken, ito guys, nahimay ko na. So, ang first natin gawin, meron tayo dito lettuce. Lagyan na natin lettuce. Tanggalin ko yung dulo, yung tangkay. Then, maglagay tayo ng carrot. Siyempre, healthy tayo, Siyempre, diba? nagtatapon. Oo, okay lang. Pero, niluto, Ikaw naman ang maglilinis. nilaga mo yan, hindi? Hindi, raw yan, raw. Pwede naman kainin ng raw ang carrot eh. Di ba? Gula. And kapag mga ganitong wrap, okay din talaga yung raw carrot. Dapat kada kada wrap. Okay, lagyan na natin yung chicken. Ito, kailangan to luto talaga, ha? Akala ko pwedeng raw. Hindi pwede yun. Dapat luto yung chicken nyo. Bakit? Ano mangyayari pagka, Salmonella, abutin mo. Tara. Okay, then ito yung ginawa natin sriracha mayo. Sriracha plus mayo equals sriracha mayo. So, maglalagay tayo dito. Ang talino nito. Para mas masarap. So, okay to sa mga spicy lover. Ikaw mahilig ka sa spicy. Yep! Ayun, perfect. So, lagay tayo dyan. Anong tawag sa ginagawa mo? Chicken veg wrap. Ang lakas ng trip eh, no? Okay, meron tayong cheese kasi mayroong cheese sa loob ng ref ni Mark Ann. Ayan, so maglalagay tayo. Siyempre, mas masarap kapag mayroong cheese. Akala ko kalamansi. Bakit may kalamansi dito? Anyways, ayan. Maglagay tayo ng cheese. Wow. Ay, ba't natatapon? Ay, hilig mo magtapon, no? Oo nga, hindi ko kabisado yung ano nyo. Tingnan nyo, iba yung... Baka maligaw ka dyan, hindi mo kabisahan. Hindi ko kabisado.
Ba't isa lang ginawa mo? Teka lang, ito muna, isa muna. Gagawa ko ng isa. Baka sarili Para, ka. para makita nila, oh. Tapos, May humihingi ng at tulong. dahil wrap to, i-wrap natin siya. So, pwedeng pag ganito, parang taco style. Ayan. Ayan, pwede ganyan. Pwedeng i-wrap nyo ng tuluyan. Nakabalot na ganyan. That's it. Sobrang easy lang, di ba? Ang tanong, masarap ba? Tikman mo. Guys, may Pwede mo pang dagdagan ng sauce kung gusto mo pa. Sige, parang gusto ko muna Gusto mo dagdagan. pa? Sige, dagdagan mo pa. Sige, tikman nga natin tong pinagmamalaki mo. Sarap yan, lalo na pag mahilig ka naman Chicken sa wrap. spicy. Bismillah. Ano? Ang tagal. Okay ba? Sarap. Diba? Mabilisan lang pero okay talaga. Sobrang simple lang yan, diba? So, try Sobrang nyo na sarap. to, guys. Sobrang sarap. Sarap, no? Sarap, Sobrang ganun sarap. pa. Pag Sobrang ano, sarap. pag halimbawa ako, wala akong maisip na kainin, ganun ginagawa ko rap. Anong ginagawa mo dito sa rap na to? Bakit kami ganyan sa ref? Kasi diya. Ah, quesadilla. Pag ganun, okay. chicken, ano din, mga shawarma. Pwede. So, Burrito. gumawa ako ng isa sa akin. Siyempre, pati ako kakain, di ba? So, gumawa ako ng isa pa. Guys, alam niyo ba, tinanong niya kung totoo daw na masarap? Siyempre, sabi ko, siyempre, sa video ko niya, totoo masarap. Ang sarap ng sriracha mayo kasi manghang. Alam ko, perfect pa dito maglagay kimchi pag may kimchi ka. Masarap din kimchi dito. Hindi, promise, walang extras, ang sarap. Pero sobrang simple lang niya kasi chicken lang siya. Ang sarap? By the way, yung chicken, nilagay ko siya sa salt, pepper, tsaka nilagyan ko diba ng rosemary. So may lasa pa rin yung chicken. Masarap, ha? Okay yung sriracha mayo, diba? Di ba, ang sarap ng sriracha ko? Mas masarap yung sriracha na ginagamit ko. Masarap. So guys, kung sino magsusubscribe sa channel ko, Marka Nogalesco, papadalan ko ng chicken wrap. Okay guys, so hanggang dito na lang yung vlog ko for today. And sana nag-enjoy kayo sa ginawa namin na chicken wrap. And dun sa ginawa nating, ang tawag doon? Ref raid. Ayun, ref raid. Ngayon ko lang kasi ginawa to guys, ref raid. Tapos kung anong laman ng ref, gagawa natin ng dish. So comment below kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng content. Ayan, gagawin ulit natin sa iba nating kaibigan. Ay, may kaibigan pa! May kaibigan pa ako. Kalahin mo, may kaibigan pa ako. Basta comment below guys kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng content. Okay, so thanks guys again for watching. I'll see you guys again. Bye! Oh, how about you? How about Jonas daw? Hi Jonas, bye! Bye! Guys, subscribe! Yes, subscribe Mark Ann! Subscribe!